laki ng dede mo, pwede magpakain ng barangay. Magpa-breastfeeding project ka mo. Ang bongga. Okay. Akin na yan. Nabigay pa tayo ng ano. Sige, sa... Ay, oo, para sa'yo. Mami niyo po, ayun po. Wala kang may endorsement na lipstick ko. Yan mo na gamitin mo. Thank you very much. Okay. Ang sarap-sarap pakipanoorin yung mga in love. Masarap din naman pakinggan yung mga hindi in love kasi nakaka-relate tayo, may natututunan tayo sa kanila. Pero whatever happens and whatever happened, kailangan let's not lose hope. Maniwala kayo na may love para sa'yo. Huwag kayong bibitaw. Ako nga nakakita kayo pa. Ako na to. At ang sarap-sarap kaya pag nai-in love, ang dami magagandang effects ng love. Ang love nakakaganda. Oo, pag in love ka, parang ang ganda mo lagi, blooming ka, ang ganda ng aura mo, di ba maganda ang mood mo, tapos ang love nakakasipa. Oo, pag di ka in love, parang ang tamad-tamad bumangon, parang ayaw mo pumasok sa eskwelahan, di ba? Ayaw mo kumilos. Pero pag in love ka, ang sipag mo. Ang ato mo kumikisip para pumasok sa school, kaya hindi ka naman naka-enroll. Nakakasipag talaga yun. Nakakasipag pag in love talaga. Tapos, pag in love ka, ang daling sumaya, ang babaw ng kaligayahan mo. Oo, mababaw ng kaligayahan mo. Pag in love ka, kahit ang liit-liit ng ari ng boyfriend mo, saya-saya mo. Nilalaro mo, ako, chiko-chiko-chiko. Oo, iba talaga. Tsaka, nasarap. Pag in love ka, masarap kumain, kahit saan, kahit sa kalsada, hindi mo na kailangan lumayo pa, kahit simple lang yung pagkain, kahit sa kaayahin ng jowa mo, sasama ka. Kaya pag in love ka nila, masarap-sarap pag-check-in. Dito ba sa Bohol may mga hotel? Yes. Wala. Meron. Meron? Wala. Meron. Wala. Wala. Kasi sa Maynila, saksakan ng daming hotel. Dami-daming hotel. Nakakatawa natin. Doon sa gilid ng bahay namin, may motel. Tapos sa labas nakalagay yung mga presyo. Iba-iba. Merong economy, merong dito, executive, merong deluxe, merong premium, ganyan. Mga tao ito, kumakain ka, hindi makapag-check-in sa buhay nila. Mga nagpapatay malisyo. So, kung di pa kayo nakakaranas ng motel, ang motel kasi, alam mo wala namang masama sa motel kasi sa Amerika, kaya tinang siyang hotel siya ng mga motorista. Totoo yun, yung mga motel, makikita niyo siya sa kalagitnaan ng mga highway, yung mga inaabot na sila ng gabi, o ng oras ng gabi sa pagpabiyahe. So, doon sila magpapalipas ng oras sa motel bago sila bumiyahe ulit. Yun ang history ng motel. Kaya hindi naman bastos yung motel. Pero sa Pilipinas, pag sinabing pumunta ka sa motel, nag-check-in ka sa motel, parang ang sama-sama ng ginawa. Pero in fact, pwede kayong mag-review sa motel. Rodney. Tawa kayo. Ako talaga nung college ako, inaya ko yung mga classmates ko mag-review sa motel. Ayaw sumama. Hindi ako lang mag-isa nakapag-review. Lahat sila hindi nakasapot. Kung sumama sila walang masama sa pagpupunta sa motel. Lalo na kung mag-asawa naman kayo. Diba? Si daddy at si mami. Kung motel kayo yan, kasi malalaki yung anak niyo, ayaw niyo makasagaban. Kung motel na lang kayo. Diba? Pwede naman kayo mamili kung wala kayong budget. Kung may budget, pwede din naman. Iba-iba kasi ang pwesto niya, ang presyo niya. Yung economy, yung sa motel sa tabi ng bahay natin, 295 lang. Oo, 295 lang. Pero, walang kumot. Towel lang. Walang kumot, towel lang. Kaya, giginawin ka. Pero hindi ka rin masyadong giginawin kasi wala namang aircon. Kasi economy ka. Electric fan lang. Ganyan kasi din fan. Tapos kailangan, paikutin mo ng malakas para kumalos. Kaya naman, kapag nagsisex kayo, mas maingay pa yung ceiling fan kaysa dun sa babae. Kaya hindi mo malaman talaga kung sino nag-i-enjoy sa dalawa. Tapos pag economy, since mura lang, yung staff ng hotel hindi masyadong friendly. Katok ng katok.
Sir, ma'am, pakibilisan, nagagamit pa. Sasasagot ka na, ito, malapit na. Nag-aaway, mabilis ako kasi di mo ka. Oo. Masyadong pwede yung stock. Meron pang premium. Yung premium, 350 pesos naman yun. Yung all may kumot na. Pero walang towel. Kasi yung towel nasa economy. Pero dito naman sa premium, may aircon. Hindi na silipan, aircon na sila. Bongga yung aircon. Kaya lang yung aircon, yung tubo, nakalaylay doon sa tapat ng kama. Kaya hindi pa kayo nagsisimula, basa na kayo. Oo. Tapos walang shower. Ano lang, gripo lang may tapo. Tapos yung tapo, nido. Kasi premium lang eh. Yung sa isa yung deluxe, yung tapo, nido plus. Nagkano na sila. Yung deluxe, 500 pesos naman yun. Tapos may cable. Oh, may cable siya na pwede kayong manood ng mga X-rated. Pero mga luma na si George Estrella. Mga patay na yung makikinig. Ibig sa mag-iinit ka, baka magdasal na lang. Oo. Kasi sila. Ang bongga yung executive, yung talagang pinakabongga yung executive, 650 yung executive. Kaya mahal kasi pagkatapos mong gumamit, may executive check-up na rin pagkatapos. Sumali na mo yung mga sakit na mga na nag-check-in. At saka mahal yan kasi pagpasok mo, yung lampshade kulay mula. Tapos sa kama maganda kasi yung towel, naka-roll yun ng una, Cortex 1. Diba alam nyo kasi naka-check-in kayo. Mga natawa, gano'n. Tapos pag executive bongga kasi may promo. Pag 3 hours, may free chicken. Pero ano lang, half chicken lang. Pag 3 hours, half chicken. Pag 6 hours, whole chicken. Pag naka 12 hours na kayo, turkey. Tapos pag 24 hours, may libreng ostrich buhay. Nakaka-enjoy. Oo, tapos comfortable ka kasi wala nang nangangato. Tapos dingding, maganda yung walling nila. Kasi pag economy nila, yung dingding nila, ano lang, kahoy, yung plywood. Kaya rinig mo yung ukol ng katalikuan. Eh pag yung ukol ng katalikuan, nakakabusip, hindi ka makapag-concentrate. Pero nakakatawa yung ukol kasi malalaman mo sa pamamagitan ng ukol kung ano yung naka-check-in sa kabilang kwarto. Kasi iba-iba, malalaman mo kung saan sila nakatira. Alam mo mag-Bisaya. Ang ingay, ako yung... Alam mo rin ko kung Ilocano. Kasi yung kabila naman iba yung sinasabi, agurin ka, nakakiyat, ito ka, kaya, nagputuyo, pina. Alam. Tapos, alam mo rin pag millennial yung naka-check-in. Kasi iba umuulang pag millennial. Alam niyo ba paano umuulang pag millennial? Ganito umuulang pag millennial. Oh, baby ka, oh, baby ka, oh, baby ka, oh, baby ka. Malalaman mo rin kung senior citizens. Kasi iba yung tulog nila. Yung mga senior citizens. Yung katabi namin senior citizen, rinig ko na bother ako sa kanila. Nag-enjoy ko ba? Ba't nag-enjoy ko? Pinapasok ako ng ilan. Ano ko? Medyo, pinapatawa ko lang kayo. Alam sa nandun panahon kahit anong pagtawa na gano'n na. Huwag nyo lang iuwi sa mga bahay. Huwag nyo na ikwento sa iba. Kasi pag uwi kayo sa iba, kakala. Hindi ko na magagamit sa susunod na show. Babalik ako. Okay, so nakalagay sa kontrata ko kailang kumanta ko rin dahil hindi ba bubuli. Sweldo ko 250 per hour. Wow. May 500 pesos na kapag sa tao. So, since maraming mga ano dito, sa mga millennials, maraming mga bukang
nabuhay ng 80s. Sino mga 80s babies dito? Si Mother of babies. Kaya naman, these are very popular songs. And I'm sure alam nyo yun. Kaya enjoy nyo na. Okay?